is your number one SM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Sa murang edad ay itinuring na mentally retarded si Les. Kilala siya sa eskwela na mahina ang pag-iisip at delayed ang pagkatuto. Mula grade 5 ay ibinilik siya ng grade 4 para kahit paano ay makahabol na sa mga leksyon. Pagtungtong ng high school, isang guro ang lumapit kay Les. Les, pumunta ka sa harap at isulat mo sa blackboard ang sasabihin ko. Ang sabi ng guro. Naku, hindi po pwede, sir. Kinakabahang sagot ni Les. Bakit naman hindi pwede? Muling tanong ng guro. Mahina po kasi ang ulo ko dahil ang sabi nila, mentally retarded daw po ako. Paliwanag ni Les. Tiningnan ng guro si Les at sinabi, Les, simula ngayon ay wag mo nang sasabihin na mahina ka. Ang masamang sinasabi ng ibang tao tungkol sa iyo ay hindi dapat maging realidad ng buhay mo. Sige na, pumunta ka na sa board at gawin mo ang sinasabi ko. Nagawa ni Les ang ipinasusulat ng guro. Bumuhos ang luha sa mata ng bata habang pinakikinggan ang mga payo nito. Kung may nais kang marating sa buhay, kailangan mong ibuhos ang lahat ng kakayahan mo, ang lahat ng lakas mo para makamit mo ito. Dagdag pa ng guro ni Les. Gusto ko pong maging disc jockey, ang sabi ni Les. Kung talagang gusto mo maging DJ, araw-araw ka magpa-practice bilang isang DJ. Kailangan mong ihanda ang sarili mo sa oportunidad bago pa man ito dumating sa'yo. Tinandaan ni Les ang mga aral na ito mula sa guro. Araw-araw siyang nagbabasa, nag-aaral at inaalam ang trabaho ng isang DJ. Araw-araw niyang sinasanay ang sarili sa pagsasalita at paggawa ng mga spills bilang DJ. Nang maramdaman ni Les na handa na ang sarili, lakas loob siyang nag-apply sa isang kilalang istasyon ng radyo sa Miami. Humarap si Les sa pinakasikat na DJ ng mga panahon na yon, si Mr. Milton Butterball. Hi Mr. Butterball, ako po si Les Brown. Nais ko pong mag-apply bilang DJ sa stasyong ito. Pakilala ni Les. Tagalog pala siya. Oo nga. Tagalog pala. Akala ay magkausap niya si Mr. Butterball, pero Tagalog sila nag-usap. Ang galing-galing mo pala eh. Multilingual ka pala, di ba? Tama. May background ka ba sa broadcasting or journalism? Tanong ni Mr. Butterball. Wala po. Ang sagot ni Les. Kung ganun, wala kaming bakanting trabaho para sa'yo. Ang sabi ni Mr. Butterball. Bumalik si Les sa kanyang guro para ikwento ang nangyari. Agad naman siyang pinayuhan nito. Alam mo Les, may mga tao talaga na sobrang negatibo. Kailangan mo munang magsabi ng 7 beses sa kanila bago mo sila mapa-oo. Bumalik ka kay Mr. Butterball at mag-apply ka ulit ng trabaho. Sinunod ni Les ang sinabi ng guro. Bumalik siya kinabukasan na parang walang nangyari. Mr. Butterball, ako po si Les Brown at nais ko pong mag-apply bilang DJ. Ang bungad ni Les. Oo, Mr. Brown, naalala kita. Nandito ka na kahapon, diba? At sinabi ko na sa'yo na wala kaming bakanting trabaho para sa'yo. Ang sabi ni Mr. Butterball. Tama po.
Pero nagbabaka sakali po ako na baka may matanggal na DJ. At baka may bakante na trabaho ngayon. Parang pinaparenggan tayo ng pwesto ito Walang natatanggal at walang bakante. Makakaalis ka na. Galit na sabi ni Mr. Butterball. Sa kabila nito ay hindi pa rin nagpatinag si Les. Bumalik siya ulit kinabukasan para mag-apply ng trabaho. Hello, Mr. Butterball. Kumusta na po kayo? Galit na tumingin si Mr. Butterball kay Les at sinabing, itimpla mo na lang kaya ako ng kape. Muntik nang mapalundag si Les sa sobrang saya. Simula noon ay naging tagahatid na si Les ng pagkain ng mga DJ. Tumatambay siya sa control booth at hindi umuuwi hanggang hindi sinasabi na umuwi siya. Isang araw nakita niya ang isang DJ na umiinom ng alak habang naka-duty. Pinagmamasdan lang siya ni Les. Nakiramdam sa susunod na mangyayari. Maya-maya, tumawag ang general manager ng istasyon. Les, hindi matatapos ni DJ Rock ang duty niya. Hanapan mo ako ng pwedeng pumalit sa kanya. Ang sabi ng boss ni Les. Sa halip na kumuha ng kapalit, tinawagan ni Les ang nanay at girlfriend niya. Buksan yung radyo. Abangan niyo ako dahil ako ang unang i-air ngayon. Tinawagan ni Les ang boss niya. Sinabi niya na wala siyang mahanap na kapalit. Marunong ka bang gumamit ng control booth? Yes, sir. Ang sagot ni Les. O sige, palitan mo muna si DJ Rock. Magpatugtog ka lang ha. Wag ka magsasalita sa ere. Isinalang ni Les ang classic song ni Stevie Wonder na Fingertips. Matapos nito ay binitawan na niya sa ere ang spiel na matagal na niyang pinapractice. Ay, partay ko na lang kasi lalaki. Ito na. Basahin mo lang, parang DJ. Ito naman, first time. Kasi yan, yung This Is Me. Parang DJ partner ha. Yan. This is me, LB Triple P. Les Brown, your player playing Papa. There were none before me, and there will be no one after me. That makes the one and only, young and single, and loves to mingle. Yun. Certified, bonafide, and double qualified. Sa gawing kanan, pula. Sa gawing kaliwa. Nawala eh. Namatay yung phone mo eh. Ganun yung mga DJ dati, di ba? Tama. At ang uling linyahan niya, partner, look out, baby. I'm your love man. Love man. Natupad ni Les ang pangarap niyang maging disc jockey. Dahil sa paniniwala sa sariling kakayahan, narating pa ni Les ang iba't ibang larangan. Naging TV host siya, politician, author, at ngayon kilala si Les Brown bilang isa sa magagaling na motivational speaker sa Amerika. Kailangan mong habulin ang pangarap mo at maniwala sa sarili na matutupad mo ito. Yan ang itinuturo ni Les sa mga taong gaya niya noon ay maliit ang pagkakakilala sa sarili. Ang batang mahina ang ulo noon, umaalalay na sa mga nangangarap ngayon. Nice naman. O, Bongga kita mo naman. na. Diba? Yung mga dating taong dinadown natin, diba? Ginajudge natin. Ngayon, huyo kayo. Correct. Diba? Nasa kanya ang huling halakhak. Tama. Totoo yan. Ang daming gano'n. Diba? Yung mga talagang di natin naakalain. Diba? Yung mga dark horses kung tawagin. Sa classroom, minsan binubuli natin. Pero huwag ka siya pala makakakuha na pinakamataas na score sa exam. Totoo yan, diba? O kaya yung hindi nga not even average pero below average. Sila pa pala yung eventually nung nakagraduate, sila pa pala yung naging VP,
Tama. naging general manager, Correct. naging CEO, di ba? At yung mga taong ito, hindi sila tumitigil hanggat hindi nila na-achieve kung ano man yung kailangan nilang i-achieve, di ba? And for mga kabisyo, ano siya talagang hindi Persistent. talaga, oo, sobra. Hello po, Mr. Butterball, kamusta po kayo? Araw-araw. Alam mo, may Di ba? something talaga sa ating mga taga-radyo, no? Iba talaga tayo. Kaya tayo mahirap tayong mahirap Oo. i-manage ang grupo ng mga taga-radyo. Oo, may something talaga. May ganun tayo. May sapa. Oo, Ako sa akin, may something lang. Hindi, promise. Totoo. In English, we are creative. In Yes. Tagalog, may sayang talaga. Oo, may something talaga yung mga taga-radyo. Kasi- Hindi ka naman mapupunta dito kung wala kang sayang. Oh, Well, particularly for love, ha? Ewan ko. Ewan ko sa, basta- sa amin, sa culture namin. Oo. Ikaw, tanghin nyo, bakit masasabing may something tayo? Eh di siyempre, may sayad nga tayo. Sinabang matanda makapunta dito. Oo. May Ako may sayang something talaga. tayo kasi talaga mahirap po yung minsan magsasalita ka na walang kausap. Doon tayo nasasanay Lahat ng mga kausap po namin, imaginary lang. Di ba? Isipin mo araw-araw mong ginagawa yun na you laugh at your own jokes. Correct. Di ba? Wala ka naman talagang kausap dito. Mikropono yung kausap mo dito. Pero lahat yan, di ba? Gumagawa ka ng picture sa isip ng tao. O, tingnan mo, Diba? masyado ka Oo. maraming iniisip sa Oo. utak mo para masabi mo sa radyo. Totoo. Ganun nga. Baliw Kaya nga. sabi ko may something Pinag-uusap talaga yung sarili. Di ba? Kaya nga minsan, pag may Oo. pa-audition ng Diba? pansin nyo, pag may pa-audition ng bagong DJ. Yung mga applicants? Yung mga applicant, ganun din. Dahil kasi yan sa atin May sayad May din kakaibang takbo po yung utak talaga namin. Meron kakaiba. Tingnan mo to si Les Brown, di ba? Tingnan mo hindi tumigil. Awan ko kung ako sinabihan ako na hindi na pwede, hindi ako babalik ulit. Oo, di ba? Ng mga 4 na beses. Siguro pangalawa, oo. Pero yung pangatlong beses, tapos, ewan. Si Hindi ko Diego alam. ata, ganun 3 beses nag-apply sa the same radio station. Ah, talaga ba? Si Les Brown din. Una, hindi ka pwede. Pumasok pa rin sa bumalik pa rin. Ikaw na naman. Ginanon. Hanggang sa pangatlo siguro pinagbigyan Oo, dahil naawa na lang, naawa no? naman, total, may provisionary naman, pwede ka naman tanggalin. Oo, Ayun. tama. Ay, And the ngayon, rest is medyo- history. na. Oh, di ba? Correct, Ay, di ba? nako. So, talaga nga, it's very important, Kabisyo, to be persistent. Yes. Yan, to be determined. Yan. Yes. Sa lahat ng aspeto, whether it is for a career, relationships, pag-iipon, Oo, family life, Correct. Kailangan pursigido, as in matitindi, malulupit ang malupit ang anong tawag dito, yung desire na gawin kung ano man yung dapat gawin. Pero siyempre tingnan nyo rin din bakit porsigido ka tapos wala ka naman palang quality. Kasi nakakainis yung mga ganun Yung puro guts, parang gano'n. Puro lakas lang ng talaga na loob. Puro kapal na mukha, Oo. no? Pero minsan yung kapal na mukha, yun din naman yung Yun yung actually, yun yung yung take off mo dun Oo, 'di ba? Kasi meron kang proper attitude Yes. 'Di ba minsan ang isang kumpanya ay hindi or kadalasan ang pagkakaintindi ko dito ay hindi nag-take in ng basta lang matalino. Minsan 'di ba, madami ako nakakausap ng mga HR people na ikumpara mo ang isang matalinong aplikante sa isang taong eager na may proper na attitude. Mas Yes. pinipili nila yung may attitude Ako din naniniwala ako doon. Na Talagang tama. mas matimbang talaga ang attitude ng and the good behavior ng isang tao over sa kanyang skills and talent, kasi ang talent kayang i-develop yan. Kayang ituro kasi oo, yan. kayang matutunan Kayang matutunan. Diba? Pero yung puso, yung oo, ugali, yung determination, your Oo. hard work, hindi mo pwedeng ituro yan. Nasa sa tao yun. Dito sa atin, di ba maraming ganun na kaso na tumambay lang dito, tumambay lang Correct, ng tumambay hanggang sa naging kakatambay-tambay. empleyado. Oh. So yun po ang tip ng na kwentong ito. Yun yung idea na binigay sa inyo. Tumambay po kayo sa radio station. Kaya mapapansin, may ilang mga tambay din natin dito. Yung dating boss natin, si Sir Jojo, ata. Oo. Ganun tambay din yun Oo. sa radio station hanggang Oo. sa nabigyan ng break. O, di ba? Diba? Si Kajut pa yun, tambay-tambay, nagpapanggap na DJ. Sino mag-aakala magiging VO talent natin, di ba?
Hindi mo masasabi. Tsaka naniniwala ako that you are gonna be placed where you are supposed to be. Yes. Diba? Na parang kahit na nireject ka ng ilang beses, kahit na ilang beses kang, diba, hindi mapunta doon sa landas na yon. Kapag yun talaga yung yun talaga yung path that you're about to take, dadalhin ka doon. Diba? Tama. And isa pang siguro magandang kapulutan dito, talagang hindi natin pwedeng i-underestimate ang isang tao kasi maaaring sa pagkakataong ito, binubuli natin siya, di ba? Talagang binababa natin yung tao yun. Hindi pa lang niya siguro na-unleash yung kanyang potential. Pag nagpakawala yan, di ba? Baka matakot tayong lahat. Akala natin pusa, tigre pala. Di ba? Diba? Minsan may ganun eh. Matindi pala. Oo. Tinitingnan ko si Les Brown na 73 years old na pala siya ngayon. Ang dami niyang palang ang ganda-ganda, ang dami niyang mga magagandang mga quotes. Kaso dahil English, kanya-kanyang basa na lang po. At saka din sa mga nakikinig din sa atin na yung paulit-ulit ka nag-apply, wag naman siguro yung paulit, halimbawa na-decline ka ngayon, tapos isipin mo baka may kulang, upgrade mo yung sarili mo, tapos bumalik ka. Pag hindi ka naman tanggap, upgrade mo na naman. Yes. Dapat may ganon, hindi yung paulit-ulit ka, ganon pa rin yung ino-offer mo. Tama yun. Let's learn from rejection, Yeah, correct. from mistakes, kasi talaga may tinuturo sa atin yan kung bakit hindi natin nakukuha pa sa ngayon. Agad, diba? Tama. Sabi nga nila, rejections are always redirections. Yes. Diba? Kapag ka nireject ka, ibig sabihin may something na kailangan mo pang gawin, diba? And napakaganda nitong kwento ni Les Brown para po sa ating lahat. You can Google him. Madami siyang mga quotable quotes na magaganda. I wish I could share it with you guys, but it's English. So kanya-kanya na lang po. Kanya-kanya na lang pong search and understanding, okay? Thank you very much, Mahiwagang Burnay, sa isa na namang napaka-inspiring na kwento ngayong umagang ito, ang kwento ni Les Brown. Kung meron kayong inspirational story na gusto nyong i-share, o kayo mismo meron kayong kwento na nakakatuwa, nakakalurkay, nakakatakot, nakaka-inspire, go ahead, email us mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento po yan, mga kabisyo. Basta sa tingin nyo maganda. Oo, yung pang radyo. Kasi ang hirap yung kahit anong kwento eh. Oo. Minsan may mga nagpapasa din kahit ano din. Wali din. So syempre meron po kaming ang tawag dyan, mga kabisyo. Ano partner? Meron tayong pinifilter po natin. Yan. So hindi po ibig sabihin na porke nag-send ka, una agad-agad mababasa. Pangalawa, mababasa din agad. Pwedeng i-filter pa namin. Kasi minsan may nag-send sa ako, sobrang bastos, partner. Hindi naman po namin character yun. Ang halay, pero tinapos ko in fairness. So for my eyes only. Yung ganon. But kung nag-effort ka, ngayon pala nag-iisip ka paano ka mag-share sa tambalan, maraming salamat in advance. Yes. And we hope to read your story soon. Good luck sa mga gusto pong maging DJ. Yeah. Napakaliit po ng mundo namin. Correct. So, hindi naman po dinidiscourage po namin kayo. Pero ganun po talaga. Konti lang kasi ang radio stations and konti lang po talaga yung mga licensed broadcasters and announcers. Tama. Konti lang po kami. And good morning sa mga taga Best Power Trading Novaliches office, kina Wilson, Agnes, Maan, Monique, Minerva, Crystal, Verlaine, Charmaine, at lahat ng HR and accounting department. Thank you for tuning in. Salamat! Sige. Mamaya, antabayanan nyo. Sino kaya ang maswerte super na tatanggap ng libreng boundary sa programa ng Tambalan? Nako, tabayanan mo yan, Mama Driver! Siya, mga kabisyo, maraming salamat sa pagantabay sa amin. Thank you for tuning in today. Enjoy the rest of your Lunes. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programa Station number 1 SM Radio Station.